Halika na mga kakusina, tayo na't matuto. Mga kakusina, natapos na natin ang tidtad na antigo na may dugo at ang tidtad na walang dugo. Ngayon naman ay gagawa tayo ng puto na instant puto na madali ring gawin sapagkat ang gagamitin natin ay puto mix. Ito ay 200 grams ng puto mix. Lalagyan natin ng 1 cup of water, half cup of sugar, and 5 tablespoons of oil. Yun lang po. Ilalagay ko na ang ating water. Halo-halo lang. Sasama ko na yung ating half cup of sugar. Yung ating oil. One, 2, 3, 4, 5. Sakto. Halu-haluan natin po siya. Kung gusto natin yung ating puto ay may biyak sa gitna, kailangan po medyo malapot ang mixture. Pero kung gusto nating parang cake naman siya, magdagdag tayo ng konting water sa 1 cup. Kahit 2 tablespoons lang po. Haluin lang natin hanggang maging smooth po siya. Wala nang bukol-bukol, no? Ito pong thickness na ito ay para yung puto mo ay may biyak sa gitna. Pero kung gusto natin pong medyo malambot, dagdagan natin ng 2 tablespoons pa ng water. Po. 1/4 pa. Huwag po kayong matakot kung nakikita nyo may bukol-bukol pa ng ganyan. Okay lang po yan. I-strain natin ngayon ito. Kasama ko po ngayon si Sir Ray, ang president ng Kusinera at Kusinerang Kapampangan. Nagdagdag po tayo ng 1/4 cup of water. Ito yung mga container natin sa puto. May maliit, may malaki. Kung anong choice nyo, yun ang gagawin ninyo sa inyo, no? Maglalagay lang po tayo ng 3/4 lang. Huwag nyo pupunuin kasi lalabas siya. Tsaka natin po ilalagay sa steamer.
tinutulungan ako ni Sir Ray. Kailangan pa natin niya kain. Tinito na. Report siya. Sweet. Ngayon po, steam natin siya for about 15 to 20 minutes po. Ito. Ayan. Tingnan natin ang ating puto. 15 minutes na kasi more or less. Wow. Sir Ray, parang luto na siya. Ang ganda, oh. Wow, oo. Parang it's done na. Patayin na natin yung ating apoy. Lagyan na natin dito. Saan natin sila lagay? Ay, dito. Ito na eh. Ay, ang ganda. Sarap. Ganda. Lagay na natin yung lambot. Yan. Wow, ang ganda-ganda. Tingnan kami. Mga kakusina, tapos na ang ating puto na imamatch natin sa ating dalawang klaseng tidtad. Tidtad na may dugo at tidtad na walang dugo. Tikman natin. Sinasawsaw ito sa tidtad. Masarap. Linuto natin from my kitchen to yours. Halika na mga kakusina, tayo na magluto. Kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina mo, from my kitchen to yours. Tama ba yan? Kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina mo, from my kitchen. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!